Alright, marinabanggi mga ornamental. Welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. And today's video nga pala mga ornamental ay magbibreed ulit tayo ng Glow Light Tetra. Pero this time di ko na gagamitin yung dati ko nang pinagbreed na drum. Di ko na rin gagamitin yung fish cage or hapa. Tapos yung biofoam ilalagay ko na lang mga ornamental after na nilang mag lay eggs. So ngayon ang gagamitin ko mga ornamental ay yung ginawa kong aquarium tank na ang sukat ay 6x6x7. 6 yung length, 6 yung width, tapos 7 yung height. Tapos yung tubig na ginamit ko ngayon mga ornamental ay yung may tanis na ng dried talisay leaves. Kasi nagbe-breed din naman ako ng beta, so parati akong may stock ng tubig ng may tanis na ng talisay leaves. Tapos sinalang ko sila mga ornamental 10 PM para di naman masyadong mabuli yung mga male natin, gawa ng mas malalaki talaga yung female kumpara sa mga male natin. Tapos napag-alaman ko mga ornamental sa pagkukondisyon ng Glow Light Tetra, di mo naman pala kailangan na i-isolate yung male, yung female. Hayaan mo lang pala mga ornamental sa community. Antayin mo lang na maging bulky yung mga female. Then prepare ka na ng maliit na tank. Tapos transfer mo dun yung napili mong breeding pair. Matik na yun magbe-breed kinaumagahan. So ngayon mga ornamental, ang i-breed ko ay yung blue. Kaso sad to say, ang nakuha kong mga blue puro female. Wala akong nakuhang male. So ang gagamitin ko lang ngayon ay yung output nung last kong breeding ng green Glow Light Tetra. So hopefully mga ornamental, sana kinabukasan mag-mating na sila. A few moments later. So good morning mga ornamental. Time check 7 AM. And tuloy-tuloy yung pag-mating ng dalawa. Samantalang yung isang pares ko dito walang ginagawa. So mukhang negative. Pero itong isang pair positive na ng eggs. Iiwan ko na muna sandali kasi may pasok ako ngayon. Pag uwi ko ng lunch, tanggalin ko na tong pair. So mamaya na lang. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape,